Maparking galing sa Paraspas Falls. Galing ng Tikaw. Uwi na kami lahat. Hindi ako nabasa. Hindi ako nabasa. Ay, hindi ito sinilas ko. Ano na yung sinilas ko? Sinilas. Eh baka ba Ayun sa iyo. uwian na, tapos na. O, babay, tinsal. Meron pa mas mataas, susunod naman yun. Hindi ko lang kami. Sunod yung mas mataas. Hindi nakita yung dulo. Uwian na. Uwian na. Sige na, uwian na. Ano ba yun? Ay, talugong. Tama. Talugong. Oh, sombrero. Uwian na. Oh, sombrero naiwan. Sombrero mo naiwan. Uwian na kami, uwian. Tapos na, salamat, Tinsal. Bye-bye. Uwian na. Uwian na. Ako na nang nahuli. Mamaya, traffic uwian na na. naman dyan sa pakyat. Ayun. Patay doon. Doon. Ganun ulit kahirap. Pag-akyat. Akyat.
Kiyat naman kami. Terus madali umakyat. Oh, matulak. Matulak. Ako yung tali. Oh, na-traffic na. Nakaw. Ano yan, na-traffic na. Itulak mo dayan. Dan ama sa diyan. Ako yung tali. Itulak mo. Nga. Sugat ako. Sugat. Itulak mo. Yan. Yun, itulak mo. Ba't kasi ganyan diyan ka dumadaan? Yan. Yeah. Nagalis ko rin ito sa tanan. Naglanaghan ka. Oh, yan. Dandan. Ito mga tao. Yan. Ayan oh. Antik na ano yan oh. Mga gat. Ano yan? Galing mo palang gumapang. Itulak mo, dami yan. Hindi naman kaya gaya. Ano? Tumayo ka kasi. Tumayo ka. Tulak mo. Madulas dyan oh. Ano yan? Training yan. Ay, Ano, wag kang lawakan? hawak kasi ganyan. Huwag kang umawak sa mga ano, yung balahibo na yun. Ilang kahawak ng pudo. Masakit talaga yan. Ayos lang ako na. Bagong sibol Ito, na nagpahirap buho, may dyan, no? tinik-tinik talaga. Sabagay. Umusok ka na. Lang. Matanda nga man dyan, makauli na yung usukan eh. Ako sumunod dyan. Sira ang tsinelas. Sira tsinelas dyan ay pagpwersa ko. Oh, madulas. Masundin ito sana oh. Doon oh, mas Tulak madali. mo. Abutin mo yung kamay. Abutin mo yung... Abutin. Sa akin, nasira na yung chinilas. Continue ko. Nasira na yung chinilas ko ah. Oh? Di mo bra. Sira chinilas oh. Sige, gapang. Woohoo! Sira yung chinilas ko pag-apak lang. Pag-akyat. Pumiersa ako eh.
So, na-traffic na naman sa pababa. Medyo mataas kasi ito eh. So, may lulusutan kami. Traffic. Ang hirap yung daan. Walang katapos ang lakad. Nakapaan na lang ako. Sa akin, nasira yung chinilas. Sira yung chinilas. Tanggal oh. Pagpwersa ko sa pag-akyat. Madulas eh. Mabato oh. Kuno ko ng bato. Ayun. Sira ang chinilas ko. So, nakapaka na lang ako dyan eh. Budo. Yan, may pababa dyan. Malayo pa yung pababa. May isa ko. Tatalas ka naman ng mga bato. Uwi. Mga tanim to dati ah. Yung mga tanim dati ah. Aray, matalas ba to? Buti na. Makapal pa yung balat ng pako ah. Ako, nasira yung tsinelas ko. Walang katapos ang lakad. Traffic na naman.